good morning mga guys. So for today's video, biyahe ta karon og Pantukan. Pero dili ta magdalag motor kay back ride lang tanong sa akong kauban and ginahulat na lang nato siya nga moabot. Kay sa iyahan nato ikarga ang itong mga gamit pang bubble shoe. So watch out. Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. A few inches later. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kapitbahay, kaibigan, katrabaho, man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag meron kang problema. Pero di sila sagot para lahat marisulta kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kasi marami talagang pagsubok na dapat lagpasan. Isa lang masasabi ko, dapat sarili higitan. Tiwala lang sa sarili at iyong makakamtan. Tropeo na gusto mong makuha kay sarap na pagmasdan. Okay lang na madapa, tumindig at magtyaga. Itatak mo sa isipan kung bakit nagsimula. Tuloy lang sa paggawa ng ganda at mga tula. Huwag mong pansinin ang mga nanghihilap pababa at lakbayin. Lakbayin ang dapat lakbayin, dapat sa tamang daan at ating sunurin. Walang ibang hiling, ay ganon pa rin na makaraos sa buhay ay kasarap damhin. Malayo ang mararating, basta't huwag magmadali. Mao silang ta, pirmi magtuon sa pagtahi. Ang hangin ay damahin, lasapin at sunurin. Ang sariwa ng amoy parang bulaklak sa hardin. Magtiwala ka lang sa iyong sarili, magpursige, di lang puro hingi. Kahit ang daan ay matindi, kaya mo yan nalampasan, huwag kang magmadali. Huwag kang huminto, bukas ang iyong pinto. Pumasok ka, nandoon ang ginto. Mga balakid ay wasakin mo, huwag kang maniwala sa sinto-sinto. Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. Kung ang alon problema, ikaw ang barko. Kaya sarili, unahin, palagi hatakin sa ere, hangarin ko lagi. So abot na may mga guys sa SeaWorld Oasis. Pero sad to say, dili may kasulod yan, no? Kay nara daw dito ang venue sa may function hall. Dito daw may maagi. So, kasi makasulod dito, makatour tagamay. Watch out! So, what's up mga guys? So, we're here at SeaWorld Oasis. So, nindot kayo dito mga guys, no? Na sila yung mga lahi-lahi nga mga view. Pareha dali sa stage nila. Big stage. Outdoor. So naapod sila yung mga pool diri para sa chikiting kiddos. With Matthew Tower. Ayan, naapod siguro isa diri mga guys nga pool. So naapod sila yung mga rooms dito, no? Ayan na sila yung ano diri mga guys, pool with slide. So dito siguro ang mga pandag ko, no? So tara, laag ta silang beach line. Ano may diri silang beach line mga guys. Ilan kayo? Wala pa tubig mga guys kay taob. What? Wala pa tubig mga guys kay taob. Mga bobo! Unas? Unas? So hunas pa mga guys. Wala pa tubig. Ulas pa, ulas. So balik sa may mga guys kay Mount. prepare sa amin. Alas 10 na. Kami ka-prepare. 1 minute 37 seconds later.